Alam mo ano to? Ano ba yan? 20. Kung itong 20 pagpupukpok ka sa ulo mo. Hanggang saan aabot ang pantulog mo? Boom! Boom! Mga nakabahay, Pumuntang Mega Mall, nakapang bahay. But once again, we coming to win. We emerge from the rubble, still clutching the pen. Nothing can kill the. All righty! It is I! Okay. Manong! Jireh! Back at it again with a brand new vlog! You know how it is, you are the Goys. Welcome to the Animal Kingdom, ladies and gentlemen. Subscribe for a free banana and facebook.com/Gplana boys, alam niyo na yan. So, panibagong vlog, panibagong content. So, ngayon, I'm not alone as always. I'm here with you today with G! Boom! We have a new vlog and marami kaming gagawin ngayon. We're gonna travel. Ano ba gagawin natin? So, ang gagawin natin, may mga bago na naman agenda ngayon. Parang gagawa tayo ng super raming video dance para sa mukbang, di ba? Yan, mukbang. Huwag na natin patagalin pa. Halika na! Teka! It's not a Gplana Boys vlog without... Engineer! We are Gplana Boys! Jillian, roll intro! So ayun nga, we're on our way to the outside world. Ang tagal nating pumaloob sa puki ng inang Aircon. Ayun. game. Let's go. Hanggang saan aabot ang pantulog mo? Boom! Boom! Pre, ano ba? Kaya nga ako naka-tied up jacket para hindi masyado kita yung pantulog ko, George. Nakapambahay tayo, pre. Oo eh. Chanelas na chanelas talaga. Chineres, tapos pantulog pa na siya. We don't care, bro. Tignan mo naman kung gaano kanipis yan. Ang nubis na, no? Nubis. Boss. Saan ka? Sa Cebu. Pre, sa sobrang corny, wala na akong maisip na rebat. Wala na ba? Hindi ko alam kung iumpog ko sarili ko o yung, alam niyo yung escalator. Oo. Lalagay ko ulo ko dun, tapos gaganon lang yung mga update. Nasaan nga na ba tayo? Kita niyo yung ano na yan, logo na yan. Ito mas maganda. Ito yung mas magandang logo. So on the way na yung una nating ingredients para sa mukbang natin. Ingredients. Ingredients of both. Hindi pala ingredients. So may magmumukbang tayo. Mukbang, Lincoln Bla. Yan natin yung bibili natin. Ano? Mga participants, Greenwich, and the next pit stop is Pizza Hut. Bye. Alam mo ano to? Ano ba yan? 20. Nakaka-stress ka. Alam mo yun? Kaya stress ka ba? Kung itong 20 pagpupukpok ka sa ulo mo. What? Great! Ayun na nga po, ano? Ano nga ba yan? Ano ba yan? Pizza Hut. Pizza Hut. Hindi, ito na lang. Pizza Hut na lang. Pizza Hut. Baka kasi Yun is our Greenwich. Oo. We're gonna start mukbang in 3 and then... Hoy. Lincoln Bla na lang, Lincoln Bla. Dito tayo magmumukbang, ha? Nakaupo dyan. So ayan na, makakauwi na yung mga nakabahay. Mga nakabahay, Pumuntang Mega Mall, nakapang bahay. Let's go! Hindi naman si Raulo. Pagbilang ko ng 3, nasa bahay na tayo. Oh, sige. 3, 2, 1. We're here! Bilis na. Putang inang rush hour yan. Inarush araw yan.
Update! Kakatapos lang ng Alak tutorials, mukbang. Yes. Kaya we're having a party tonight. Kahit ang konti lang namin, we're having a party tonight. Yeah. Even we're just a few here. 4, 3, 2. Dito sa Hacienda Gplana, boys, laging party. Yeah. Laging masaya. O, diba? Party nga daw eh. Party nga daw. Amaji mo? Amaji? Ano, Amaji? Amaji? Ito po yung Motorola. Yan. Kakatapos lang din ng Alak tutorial, no? Yeah. Don't let looks deceive you. Mukhang kadiri, mukhang ihi, pero sobrang sarap. Kami na nahulog dito. Pre, tamang-tama yung ano natin, yung halo natin sa alak Ano yun? Ano yun? Tama ata yung mix natin sa alak tutorials at yung minukbang natin. Kasi ang theme party. Yeah. Kung party, kung party, kung party. Yeah! Let's have a party! So ano? Boss? Party! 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 So ano, boss? Boss, may mapapatikim kami sa'yo, boss. Okay lang ba? Boss. May papatikim kami sa'yo, boss. Ayan. May gawa kami dito, made from USA. Umagal oil, gagi. Masarap? Oh, masarap yan. Masarap siya? Masarap. Natikman mo na ba? Hindi pa. Mamimiss ko na naman yung City Lights. Outro na. And that's the bottom line. Because Manong Jireh said so. And Rick G, don't forget to like, comment, share, subscribe. Boom! May timer tayo. Facebook, Gplana Goys, Magka Network, Digo. Nasa bottom line because Manong... What? Teka. Yeah, I don't have a lot of faith in myself. Wrote a message in a bottle cause my heart is hollow. I'm waiting for help. Sent it out about a week ago, asking for some good advice. I need to clear my dome, I got no passion when I look at light. So I'm steady waiting on an answer from anonymous. But in the meantime, I'll share some cancer with my conscience. Sige, tuloy-tuloy lang yan pang behind the scenes natin. Huwag mong ikat. So yun, sa kasalukuyan, nag-iintay po kami ng mawala yung mga extraterrestrials. Ay, nawala na po. Okay na po. Balance of your own life and keep close that mic that you hold tight. Yung walang yung pinaka-normal, pinaka-peaceful na outro dahil, I'm going in, bro. And that's bottom line because Manong Jireh said so. And Rick G! Don't forget to like, comment, share, and subscribe. Manong Jireh, Rick G! Gplana Boys, Pumuntang Network! UNGGOYs, And we're Saan out. Gplana? Very peaceful. Yeah! Goddamn city lights. Ayun na! Woo! Nakita niyo naman yan, Goddamn city lights. Very peaceful here in Bonnie. Dalawa yan. Goddamn nature and goddamn city lights. Yes! Excited lang kaya goddamn nature. Pero peaceful kasi may city lights. Yes! Bye-bye!